Ko, iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back mga kabisyo, kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo ang nag-iisang Titan Jello. Kasama ko sa programa na ito ang nag-iisang napakaganda, napakahusay natin na Basa Princess na si DJ Rocky Terra. Mga kabisyo, napakinggan nyo nga po ang kwento ni Andrea na ibinahagi niya sa atin sa Secret Files. Niniyang ko po kayo ng mga opinyon at komento ninyo at isa-isa po natin itong babasahin. May nagbahagi dito ng kanyang komento at napakahabang komento para pagbibigyan ko ito mga kabisyo. Sabi ni Charles Sancho, mostly kasi sa mga magulang na lagi nilang pinagmamalupitan yung anak nila kaya mapapansin mong parang binabayaran na sila sa mga nagawa nila. Yun ay ang pahirapan sila hanggang sa sumakabilang buhay na sila. Parang top secret to mga kabisyo, ang haba naman nito . Sige, pagbibigyan ko na nga to. Naalala ko po nung naging story nito last August 2018, kung hindi ako nagkakamali, isang ama yung laging pinapalo ng kanyang anak at yung anak niya ay yung mismong sender. May time rin doon na tinatago si sender para hindi siya makita ng tatay niya. Kaya napansin kong possessive at obsessed yung tatay niya sa pamamalo sa kanya hanggang sa tumanda na ito at nandun rin yung time na binabayaran na siya pero hindi pa rin ako kontento. Kahit yung mismong anak niya ay inaalagaan pa ito hanggang sa namatay na yung tatay niya. At ang totoo rin na realization na never tayong naging grateful sa parents natin dahil sa pagmamalupit nila kahit sumakabilang buhay nawa na. May dahilan rin kasi kung bakit ganun yung magulang natin. Either sa pag-ibig o dahil nga never minahal ng sariling magulang. Aaminin ko na napapalo na yung loob ko sa magulang ko. Napapalayo na yung loob ko sa magulang ko. Always naman akong vocal sa lahat ng ginagawa nila pero always nilang ini-invalidate at ina-underestimate ang mga sinasabi ko. Kaya ang ginawa ko na lang, umalis na lang ng bahay para sa peace of mind at para rin sa kapakanan ng buhay ko. Ang haba niyon kabisyo pero binasa ko pa rin. Ang hirap basahin dahil medyo typo. Pero totoo yun. Minapulot ako doon mga kabisyo na minsan kaya ganun ang magulang natin. Ganun kahigpit. Dahil iniiwasan nila na magaya ka sa naging buhay nila. Dahil napagdaanan na nila yan . Pansinin mo kapag ang magulang mong nanay mo mismo ay mahigpit sa pagkilala ng iyong partner dahil minsan sinasabi niya, napagdaanan ko na kasi yan anak . Nakakilala na ako ng mga ganyang ugaling lalaki.
pinag-iingat lang kita. Totoo yun at tama yun mga kabisyo na minsan dahil sa pinagdaanan ng ating magulang kaya sila nagiging mahigpit at malupit sa atin dahil hindi naman para paghigpitan lang tayo, kundi dahil pinoproteksyonan po nila tayo. Ito ba kabisyo, sabi dito ni Robert Jason Tirao, habang nabubuhay pa, palagi tayong gumawa ng mabuti lalo na sa mga taong mahal natin. Masakit man isipin pero ganun talaga. Kaya mo yan, pakatatag ka palagi at tuloy lang ang laban ng buhay. Sabi naman ni Ala Lorraine, good evening DJ Jello, sobrang relate ako sa kwento kasi nung na-stroke ang nanay ko, nabuntis ako ng BF ko na tinaguan na ako. Naalagaan naman ako ng nanay ko at ang anak ko na 2 months pero hila-hila lang niya ang tali sa duyan kasi na-stroke na nga po siya. Kung buhay lang sana siya, di ako mahihirapan na palakihin ang anak ko. Gusto ko mag-sorry sa nanay ko kasi naging matigas ang ulo ko kaya nabuntis ako ng maaga. Birthday niya ngayon at gustong ibulong na sorry sa lahat ng pagkakamali ko. Sabi ni Darwin Rosel, dapat mag-ingat tayo sa mga binibitawan nating salita sa magulang natin. Tandaan ang bawat salitang nasasabi natin sa kanila ay katulad ng espada na magkabilaan ng talim. Pwede itong tumagos sa puso at isipan ng taong makakarinig nito. I agree, Darwin. Totoo at tunay na ang pagsagot ng isang anak sa magulang ay sobrang sakit para sa kanila. Kaya di ba minsan napapaluwa na lang yung magulang natin na kapansin nyo kapag may mga pagsagot tayo at pangangatwiran tayo, kahit minsan mali na talaga sila, di ba? Nagtatampo. Di ka kakausapin. Kasi big deal sa kanila yun, mga kabisyo. Malaking bagay para sa kanila na respetuhin at igalang natin kung ano yung mga sinasabi nila bilang magulang. Mga kabisyo, sana sa ating napakinggang istorya na binasa ng ating Basa Princess na si DJ Rocky, meron tayong napulot na matututunan natin sa buhay natin. Mababaon natin sa pang-araw-araw. Hindi lang napakinggan kundi isinabuhay at isinapuso natin ang mga natutunan natin dito sa kwento. Tulad na lamang ng pagbibigay halaga sa taong nagmamahal sa atin, lalong-lalo na ang ating ina. Dahil isa lang ang magulang, isa lang ang nanay, at lagi niyong tatandaan na iba ang pagmamahal ng isang ina. Ang pagmamahal nga daw ng isang ina ay walang makakatumbas. Walang makakapantay. Dahil kaya niyang gawing lahat para lang sa kanyang anak. 9 na buwan nagtiis, ilang taon nag-alaga. Tapos sasagutin lang ng anak. Masakit yun para sa magulang. Kaya mga kabisyo, sa gabi na to, magsasama-sama pa tayo simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi. Kasama nyo si Titan Jello. And don't forget to share your secret files story sa rakitera@gmail.com para mabasa din po namin ang inyong kwento. Ngayon Lunes, 10:29 PM mga kabisyo,
Samahan niyo po ako sa magagandang music na mapapakinggan nyo dito sa 90.7 Love Radio. At susunod na po sa ating programa, ang Top Secret. At sabay-sabay tayong makipagkwentuhan sa ating caller mamaya. Kaya sa aking pagbabalik, tutok lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.